Mindanao at buong Asya. Paggawa ko ng bola, hindi na makapagbigay. Dugo ng isang atleta sa akin ay nananaig. Matalo o manalo, huwag kang susuko, tibayin mo ang loob. Sinag Liga Asya, may pag-asa, tatakbo. Ipakita ang galing, pati na ang iyong lakas. Step back, tres, sunog, hiyaw ang malakas. Sa larangan na ito, ang pangalan ay babakas. Salpakang makikitang lumipad ng mataas. Matibay na dibdib, hindi mo makikinag. Mga manlalarong makikita mo na sisinag. Hawak ang bandera ng liga na may kumpiyansa. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at buong Asya. Di mapipigilan, pangarap kong dala. Tibay ng damdamin lang ang aking tinataya. Ito ang liga mo, ito ang liga ko. Sinag Liga Asya, may pag-asa, tatakbo. Ito ay liga ng lahat at tayo ay magsama-sama. Kaalam at karanasan tayo'y magpasa-pasa. Sa laro na minahal ay iisa ating layunin. Tagumpay ay mabasa kamay at ating kunin. Gamit ang talento at puso ng isang kampiyon. At walang limitasyon, kanyang baong determinasyon. Hawak-hawak ang bandera ng liga na may kumpiyansa. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at buong Asya. Determinasyon, sipag, puso, pangarap ang puhunan, talento ang labanan, umaatikabong bakbakan. Mga laro ay tutukan. Game na! From the Bren Guiao Convention Center, San Fernando City, Pampanga. Welcome to the opening ceremonies of the Sinag Liga Asya Born 2001 Cup. To begin with, let us meet the brain trust behind the league. Ladies and gentlemen, let's welcome the officials, personnel, together with their lovely muses of the Sinag Liga Asya.
This is Alison Almadine from NCR. And this is Madison Siskar from Chicago, USA. Magandang hapon mga kasinag. I am Alfea Cliana Almadine representing Sinag Liga Asya. Iniimbitahan ko kayo na dumalo sa mga aktibong laro mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Asya. Sakay na! Paggawa po ng bola. Ladies and gentlemen, the chairman of the Sinag Liga Asya, Mr. Rocky Chan. President and CEO of Sinag Liga Asya, Mr. Ray Alaw. And Chief of the Operation Officer, Mr. Leo Isaac. Together with the lovely music, uses Alison Almadine, Alfea Almadine, Madison Tiscar, and Raiden Juchan. Ito ang pangalan ay babakasal. Parang makikitang lumipad ng mataas. Matibay na dibdib, hindi mo matitinag. Mga manlalarong makikita mo na sisinag. Hawak ang bandera ng liga na may kumpiyansa. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at buong Asya. Di mapipigilan, pangarap kong dala. Tibay ng damdamin lang ang aking tinataya. Ito ang liga mo, ito ang And, liga ko. and now let us welcome the participating teams that will demonstrate their raw talents, the heart-stopping action, and witness the relentless teamwork vying for the title of the Sinag Liga Asya Born 2001 Cup. Let's begin with your Batang Lakan ng Bulacan. Ng liga na may kumpiyansa. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at buong Asya. Handa nang lumaban ang inyong Paranaque Pelicans. At hindi rin magpapahuli sa pakikipagbakbakan ng inyong J-Project Guaming College. Liga Asya. Kami ang bida, we are one. Sinag Liga Asya. Kami ang bida. Handa na rin makipagbanggaan ang inyong NBS Slashers. Paggawa ko ng bola, hindi na makapagbigil. Dugo ng isang atleta sa akin ay nananaig. Matalo o manalo, huwag kang susuko, tibayin mo ang loob. Sinag Liga Handa na rin magpamalas ng kanilang galing ang inyong Passion Sports Elite. malakas sa larangan na ito ang pangalan ay babakasal. Parang makikitang lumipad ng mataas. Matibay na dibdib, hindi mo matitinag. Mga manlalarong makikita mo na sisinag. Hawak ang bandera ng liga na may kumpiyansa. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at buong Asya. Handa nang ipakita ang puso at talento ng inyong Pampanga Delta.
Handa na rin makipagsabayan ang inyong Antipolo Pilgrims League. Ito ang liga mo, ito ang liga ko. Sinag Liga Asya, may pag-asa, tatakbo. Ito ay liga ng lahat at tayo ay magsama-sama. Kaalam at karanasan tayo'y magpasa-pasa sa laro na minahal ay iisa ating layunin. Tagumpay ay mabasa kamay at ating kunin. Gamit ang talento at puso ng isang kampiyon at walang limitasyon kanyang baong determinasyon. Handa na rin magpamalas ng lakas at galing ang inyong Hustle Rising Suns. Hindi rin uurong makikipagsabayan ng inyong Laguna That's Love EOC Construction. Makikipagsabayan at pagpapakita ng galingan lakas ang inyong Luwid 1 Kapampangan. Kami ang bida, we are one. Sinag Liga Asya. Kami ang bida, we are one. Paggawa po ng bola, hindi na At kasama rin nating makikipagsagupaan ang inyong LDG San Pedro. matalo o manalo, huwag kang susuko, tibayin mo ang loob. Sinag Liga Asya, may pag-asa, tatakbo. Ipakita ang galing, pati na ang iyong lakas. Step back, tres, sunod, hiyawang malakas. Sa larangan na ito, ang pangalan ay babakas. Salpakang makikitang lumipad ng mataas. Matibay na dibdib, hindi mo matitinag. Mga manlalarong makikita mo na sisinag. Hawak ang bandera ng liga na may kumpiyansa. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at buong Asya. Sinag Liga Asya. Kami ang bida, we are one. Sinag Liga Asya. Kami ang bida, we are one. We are one. We are one. We are one. Ladies and gentlemen, may we request everyone to please rise for the invocation, followed by the national anthem of the Republic of the Philippines to be led by Miss Abby Hersha, the defending champion of the Tawag ng Tanghalan. Inaanyayahan po namin kayong tumayong lahat para sa invokasyon at pambansang awit ng Pilipinas.
You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. So I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains, to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, halap ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magitig, sa manlulupig, di ka pa sisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y baghaw. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na'y kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw na walhatit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. At this point, we call on the former USC player, Trail International School in Thailand, Aurelian University player, Mr. CJ Boitison, to lead the oath of sportsmanship. Please raise your right hand. I state your name, CJ Beautison, do solemnly pledge under the amateur status that I will be guided by the highest standard of sportsmanship and fair play, that I shall recognize
and abide by the decision of the officials of the game. Help promote the spirit of camaraderie among ourselves through these wholesome sports, and desist from acts that will result in ill will among other participants. I further pledge that I will contribute my best towards the success of Sinag Liga Asya Born 2001 Cup and help achieve the aims and purpose for which it's being held. So help me God. Sinag Liga Asya, we are one. And to welcome us and to permanently declare the Sinag Liga Asya 2001 Cup, let us welcome the Chief Operations Officer of the Sinag Liga Asya. Let's welcome Mr. Leo Isaac. Magandang hapon po, mga kasinag, bayang basketballista, San Fernando, Pampanga. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng pamunuan ng Sinag Liga Asya, ang aming chairman, Ginoong Rocky Chan, ang aming presidente, Ginoong Ray Alaw. Hayaan niyong magpasalamat tayo, unang-una sa ating poong may kapal, na patuloy tayong ginagabayan at blinebless sa ating mga desisyon. Pangalawa, pasalamatan natin ang gobernador ng lalawigan ng Pampanga, Governor Dennis Delta Pineda, na walang sawang tumutulong at umaalalay at nagbibigay payo sa pamunuan ng Sinag Liga Asya. Pangatlo kong papasalamatan ang ating mga sponsors. Salamat po sa pagtitiwala nyo sa Sinag Liga Asya. Sunod kong pasasalamatan ang 11 koponan na lumahok para sa ating initial staging ng Sinag Liga Asya Born 2001 Cup at ang mga masisipag at magagandang lalaking personnel ng Sinag Liga Asya. Salamat at hindi kayo bumitaw sa atin. Sa pagkakataong ito, salamat din sa mga coaches na ibinabahagi ninyo ang inyong kaalaman sa mga players para marating nila ang kanilang pangarap. Mga players, bukas na ang entablado para ipakita ninyo ang inyong galing. Maipakita nyo kung sino kayo sa larangan ng basketball. Ito ang inyong pagkakataon. Ma-recruit ng mga malalaking eskwela, matupad ang inyong mga pangarap. Huwag niyong sayangin ang pagkakataong ito. Hindi lahat ng bata nabibigyan ng ganitong pagkakataon. At sa lahat po ng nandito sa loob ng Bren, Guiao, salamat sa inyong pagdalo. Sa mga nakatutok sa kanilang mga paboritong social media platforms, tumutok lamang kayo sa Sinag Liga Asya. Magbibigay kami sa inyo ng mga magaganda at mga nakakapanabik na mga laro. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat. It is all set. Let the games begin. Station has returned. We will witness the start of the battle of the Sinag Liga Asya Born 2001 Cup. Mga
ito ang pangalan ay babakas. Salpakang makikitang lumipad ng mataas. Matibay na dibdib, hindi mo matitinag. Mga manlalarong makikita mo na sisinag. Hawak ang bandera ng liga na may kumpiyansa. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at buong Asya. Di mapipigilan, pangarap kong dala. Tibay ng damdamin lang ang aking tinataya. Ito ang liga mo, ito ang liga ko. Sinag Liga Asya, may pag-asa, tatakbo. Ito ay liga ng lahat at tayo ay magsama-sama. Kaalam at karanasan tayo'y magpasa-pasa. Sa laro na minahal ay iisa ating layunin. Tagumpay ay mabasa kamay at ating hunin. Gamit ang talento at puso ng isang kampyon. At walang limitasyon kanyang baong determinasyon. Hawak-hawak ang bandera ng liga na may kumpiyansa. Sa Luzon, Visayas, Mindanao at buong Asya.